Ay, oo nga. Kaya yan, kaya yan. Ating lakbayin. So guys, dito po ang daan po papunta po sa Mapitapos. So, ang gagawin natin ay maglakad ng maglakad hanggang marating po natin ang kinalalagyan po ng Mapitapos. So ayan, siguro isang oras. Naku, isang oras. Malayo-layo na rin yun, ano? Okay lang yan. Ang importante, marating natin yon. Pwede na. Pero kuan, ano? Hanggang saan kaya yung hangganan nito na pwedeng takbuhin ng motor? Pwede lang sango, tinarikat daalan na. Oh, dito medyo, ang daan po ay medyo, kuan na, makitid, masikip na po. Hindi na makasarap. Pwede. Pwede dito. Para medyo mabilis na tayo, ano? Eh dito medyo kuan na siya. Iba na. Okay, so maraming magkalat na bato na rito. Oh, hindi na pwede dito ang motor, oh. Siguro, dito lang siguro. Pwede. So pagdating natin doon, siguradong may tao doon, wala. Ang tanong kung may tao doon. Yun ang tanong. Kung may tao o wala. Sige. Iba pa rin pag sinusubukan. Mauna kayong dalawa. Sige na, kahit mahuli na ako. Mauna kayong dalawa. Kasi ako nagbibideo eh. So guys, mahaba bang lakaran ito? Tapos na ako dun. May vlog nga ako dun eh. Ay bastet. Oo. Ay dakto na, ay dito, ay talo na dakros na. Ay, tapos na yun. Nakailang beses na ako dun. Ay dito cross na sir. Oo, 3 yun. Sana yun. Pero hindi ako pumunta sa taas kasi natatakot ako. Simula na sir. Yung mga taga dun, nagpasama din ako. Mga tour guide ko. Ay di na pa ninyo ka, di dalang tikwa na. Nakakuha lang bati, nakalardan. Hindi may kuniriting pa dyan. Agaw-al, tangi man. Agal. Hihingalin ka dun kung first timer mo. First time ka makapunta dun, talagang hihingalin ka. Sapay, nagtari-tari kami. Lalo. Aji, jogging na rin ng baan. Hindi na makusil pa niyo. Siyempre, agdami. So guys, medyo kailangan po talagang maglakad kasi ito po, mapapansin nyo po puro magkabila po yung mga kakaibang halaman. Iba't ibang mga puno na dito po. Ha? Pero itong zipline dati, gumagana to? Ha? Pero iba pa rin pag may nag-ooperate. Ay, hanggang dito ano? Oh. Mas mabilis ano? Oh, hanggang dito. Kita ni din na nasut-sut mo darti ko na. Makaturot sing garat pa. Mm. Ano no? Payok ka dyan na yun. Dapin yung marod. So guys, ito po yung dating zipline. Yun. Okay. Yun. Okay. Oh, ito gamitin na natin to. Papaba sa Mapitapos. Iniwan na dito oh. Gumagana pa kaya to, hindi na? Gumagana yan sir. Oh, iniwan dito. Wala na, tagal na dito siguro to na. O Jesse, drive mo na. Okay. 1, 2, 3. So yun guys, narinig ko na po yung ano ba yun, yung ingay ng tubig. Ibig sabihin, malapit na po tayo sa may mismong Mapitapos.
So guys, samahan niyo po kami sa aming hiking papunta po dito sa Mapitapos. Taas mo ng konti. Jace, dyan, Jace. Yan. Okay na. Na sir, video ko pa natin. Oh, sige. Alala lang, hindi na pagkukuhan. Ajay tayo. Hindi mo di. Okay. Diretso lang kasi diretso. Diretso lang at cellphone. Mana kasi. Ta. Okay guys, sa wakas. Malapit na tayo sa Mapitapos. Okay na. So guys, dadaan po tayo sa malalaking tipak na bato. Papunta po doon sa Mapitapos. So, ang marinig niyo po yung lagaslas ng agos ng tubig. So ito po, naglalakin po yung mga bato dito. Ayan o. Wow. Sobrang lakas. Bilis o. Saan tayo dito? Oops. Kita man. Sandang. Kita. Op. Yeah. Uy. Mabalin? Saan? Hindi naman na. Ay, oo, tingnan mo, oh. So, mayroon sila ditong ginawa, oh. Na parang PVC na maliit. Siguro pwedeng pang-uminom dito, ano? Ano kaya? Inom tayo dito. Baka sakali matanggal yung mga sakit natin. Ito guys, oh. Mayroong sinuksak dito na PVC. Na lumalabas po yung tubig, oh. Try natin uminom. Kuya, try mo uminom. Yun. Anong lasa? Anong lasa? Sarap, sir. Sarap. Sige, doon pa tayo sa bandaron. Zipline. Ha? Ano yan? Alambre? Ano yan? May alambre dito. Oops, sandali. Parang patibong to ah. Pag nagmamadali ka dito, hindi mo makikita. Madapa ka dito, oh. May alambre po dito guys, oh. Yan. Ito po, tuloy-tuloy po yung tubig po dito na umaagos. Ayan. Malaki pa kaya yung mismong falls? Oh, may kon dito kuya, oh, may naiwang face mask, oh. Ayan po guys, oh, may naiwang face mask dito. Ibig sabihin nakakarating pa yung tao dito. May face mask doon, oh. Ayan. So guys, tatawid po kami dito sa tubig. Saan kaya ang daan? Sir, diretso lang, sir. Diretso lang.
So guys, oh. Nako. Saan kaya ako tayo dito? Dito siguro. Mas maigi dito. Sa may gilid po tayo. Yan. Ang lalaki mga bato dito guys, oh. Grabe. Oops. Ayan. Ito na siya, oh. Oh, ito guys, oh. Sa wakas narating na rin namin po yung mismong kinalalagyan po ng post. Ayun. Yun, oh. Okay. Ay, salamat Lord. Nakarating din kami dito sa mismong Mapita Falls. Ayan, oh. May Christmas pa dito na iwan, oh. Wala yatang tao. Parang tayo lang ang tao dito. So guys, oh. Ang ganda, oh. Yun. Papayod pa ako dito. Ang ganda, oh. Oh. Ganda. So ito guys, yun, tubig. Oh. Ano? Yan ang sinasabi ko. Yan, kasi nakita ko na yan sa vlog eh. Ay. May tao? May tao? So guys, nandito po kami sa mismong Mapita Falls. Yan guys, oh. O, dahan-dahan lang kayo, ha. Yun. Ay, naku, sa wakas. So guys, ito na po yung Mapita Falls. So mapapansin po ninyo, mabilis po yung agos ng tubig. Papunta po doon sa may taas ng kabundukan. Pababa po dito sa mismong kinaroroonan ng falls. So mayroon po dito na hagdanan. Ayan, dahan-dahan po tayo. Bababa po tayo. Wow. Ito po. Ayun, dahan-dahan lang, ha. So ito guys, yung matagal ko nang gustong marating na falls ng Mapita. So guys, sa ngayon wala pong tao dito. Kami lang po ang nandito ngayon. Ayan. Pwedeng maligo. Pero, lalim. Malalim ba yan sa ilalim, kuya? Sa palagay mo, yung tubig doon sa ibaba, malalim kaya doon? Kasi, subukan natin. Subukan natin. Then guys, bababa tayo dito. Nako, Paano? matibay ba to? Oh! Dahan-dahan lang po. Nako, natanggal na yung mga iba, oh. Ano to? Tinanggal na lahat, oh. Ayan guys. Ah. Wow. Ayun. So oh, talon na kuya, talon na. Ayan guys, oh. So makikita po ninyo, sobrang mabilis po yung agos ng tubig. Ayan. Papunta doon po sa ibaba. Ayan, doon. So doon po medyo malalim-lalim siya, oh. Pero malinaw yung tubig talaga, oh. Nakikita po yung ilalim. Ha? Yan!
So guys, may hagdanan po dito na yaris po sa bakal, pero po medyo po yung iba natanggal na po. So dahan-dahan po tayo bababa dito. So yan po, marinig po ninyo yung lagaslas ng bilis ng agos ng tubig magmula po doon sa itaas ng bundok papunta po dito sa may mismong falls ng Mapita. So yan guys, naku, ano tong daan dito? Hawak ng mahigpit, baka madulas ako. O yun, ay wait lang, hirap naman to. Yun. So guys, oh, ito na po yung mismong kinaroroonan po ng falls. Ayan. Grabe. Oh. Dahan-dahan po tayo. Wow. Dahan-dahan po tayo. Mahirap na. Ano to? Nasira. Jesse, Jeffrey, dahan-dahan kayo dyan, oy. Jeffrey, ay Jesse, ay, okay mas, Jeremy. So, may daanan po dito, kaya lang po, medyo po hindi siya maayos. So, ang nangyari po dito, medyo bumigay. So, kapag kayo pumunta po dito, okay naman siya, basta mahigpit lang po ang kapit ninyo dito sa may magkabilang hawakan ng ano to, hagdanan. So yan guys, oh, mapapansin po ninyo, yan, sobrang bilis po ng agos. Yan, so ito po yung Mapita Falls. Wala po kaming kasama ngayon, kami lang apat, nila kuya. Ayan, so mapapansin po ninyo, oh, sobrang linaw po yung tubig. So guys, dadaan po ako dito. Medyo yung ibang ginawang ko nito, yung parang hagdanan, oh, medyo bumigay na pero matibay pa naman siya. So guys, dahan-dahan lang po tayo dito. Dahan-dahan. Okay lang ito, kuya? Nadadaan dito? Okay lang? Parang nakakatakot. Ha? Parang natatakot ako, ha? Matibay siya? O parang ha? Oo nga eh. Saan? Nako, natakot ako. Alam nyo guys, tingnan nyo ho. Mapapansin po ninyo, ito oh, natanggal na po sa pagkaka-welding. So kapag hindi po malakas ang iyong loob, mapapaisip ka po na baka biglang bumigay po ito oh. Ayan po, ayan. So, hindi siya masyadong pulido yung pagkaka-welding po ng ginawang daan. Ayan po. Ayan. So, dapat ito medyo maayos. Hindi siya mag-aanong nakaplano. Siguro ito. Ayan po. Parang takot pa akong tumawid po hanggang doon. Kasi po tinan nyo. Oh, ayan. Gumagalaw-galaw po siya. Ayan o. Baka biglang pagdating ko po dyan sa gitna bumigay po yung mga bakal niya. So dito na lang po ako. So doon guys, doon bumababa yung tubig na magmula po dito. Yan. So ito po, medyo malalim-lalim siya. Ayan o. Ayun. Babagsak po yung tubig doon. Okay. So wala po kaming mga kasama ngayon. Apat lang po kami nila kuya. Si Jeremy at saka si JC. Wow. Yan guys oh. Kitang-kita po yung ilalim ng tubig. Yan.
Ayaw mo magaligo? Ayaw mo? Malalim sir. Malalim ba? Malalim nga, no? Oh? Malalim po siya. So dapat kung naka-life vest ka o kaya naka-life jacket, ano? Yes sir. At saka marunong kang lumangoy. Kasi mayroon namang area dito na medyo mababaw siya. Doon ano, sa bandaron, medyo mababaw. Pero dito po sa may bandang gitna, sobrang lalim po siya, oh. Mga ilang tingin mo? Dito, maganda dito sana, nilagyan nila yung kwan, parang hagdanan pababa. Sir, No? kapitan sir. Ha? Tapos pagkapitan. Oo, natuloy-tuloy. Di maganda sana, ano, magbabad ng paa. Di ba? So guys, ang problema mo lang po dito kasi po, itong daanan, medyo talagang kailangan na po ng renovation, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, ayan, oh. Sira na, oh. Mahina yung pagkaka-welding. So, hindi po maiwasan po dito na may madisgrasya talaga. Ay, no, nagkahulog-hulog na po yung mga kinabit na mga buo na bakal na bilog. Ito po, oh. Ayun, oh. Nagkasira-sira na po, oh. So, bababa po tayo dito. Bababa po tayo dito ng konti. Ito, oh. Oh. So, hindi siguro ito dumaan sa kwan. Sa masusing check up o masusing anong tawag ito? Inventory. So, ito po yun, oh. Nagkasira-sira na po yung daan nila. Maganda sana po dito, kaya lang po dapat itong daanan magkabila po, ayusin po nila, no. Hindi to. So dito po tayo. Ako bababa ako. Ako dito. Bababa. Ayan guys. Ayan ito guys, oh. Oh. So talagang delikado po ito. Pag hindi ka sanay dito, baka magkahulog-hulog dito ang katawan mo, oh. Huh? At saka itong mga ito, oh. Ano nangyari dito? Ha? Ano? Ha? Oo. Nakaka-challenge talaga dito pumunta. Oh, pati yung daan nila nakaka-challenge. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman po, oh, medyo hindi na pumayos talaga na daanan kasi po tingnan po niyo, nagkatanggal-tanggal na po yung mga pinatong nilang anong uri ng bakal yan, kuya? Angle bar pala, oh. Nagtanggalan na, kulang po sa welding. Kaya ganyan, oh. So, hindi maiwasan po na may madisgrasya po dito talaga. Ito lang pong ginawa nila dito. So, dapat maayos po ito. Okay yung post. Okay siya. Yan guys, oh. So, lalapit pa ako dito. Okay lang. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Alam niyo po ba kung saan ako ngayon? Nandito po ako sa Mapita Post. Guys, hi naman kayo dyan.
Okay lang ba kayo dito? Yes, sir! Nag-enjoy ba kayo dito sa Mapitapos? Yes, sir! Naligo na ba kayo? Yes, sir! Na malalim, sir! Malalim po. So guys, ito po yung mismong kinaroonan po ng Mapitapos. So, medyo po, bababa po ako dito. At ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Oh, guys, oh. Sobrang bilis po yung agos ng tubig. Galing po sa taas. So, mapapansin po ninyo. Yan. Oh. Nandito ako mismo sa may tubig. Pababa. So, ang problema po dito, medyo po malalim-lalim po doon. Ayun. Malalim po yun, no? So, dapat po marunong kayong lumangoy. Kapag pumunta po kayo dito at gusto nyo maligo, dapat marunong kayong lumangoy. At saka mayroon kayong life jacket, life vest po. Kung gusto nyo maligo po sa tubig. Sobrang lamig po. Ayan, guys. Dream come true po. Dream come true. Sa wakas, napuntahan ko na rin po itong Mapitapos. So guys, kung gusto nyo pumunta dito, bumisita, kami lang kung apat ang dito. Ayan. Okay atang maligo dito, maligo muna tayo, guys. Kaya? Naku, nakakatakot dumaan dyan. Dapat kasi dito may hawakan, ano kuya? Nasaan na yung hawakan niya? Tinanggal, natanggal. Okay, ayun siguro, nasa baba. Nakakatakot talagang dumaan dito. Okay, kung hindi matapang o kaya medyo yung katawa. Ano ko, tinan mo. Kuya, dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang. O yun, gumagalaw po yung angle bar o. Ayan po guys o. So, delikado po talaga. So, dapat may hawakan, no? O, dahan-dahan lang. Jeremy. Dahan-dahan lang. Ayan po, so itong dapat ito magkabila, magmula po dito. Ito. Dapat na may niligay silang hawakan, magkabila. So, ito po, mapapansin po ninyo, natanggal. So, wala siyang hawakan. So, kapag kayo ay dumaan po dito, ayan, medyo kapag nahilo-hilo po kayo dito, tuloy-tuloy po kayo doon sa baba. Natanggal yata ito, yung hawakan niya. Tanggal talaga. Parang takot akong tumawid. Takot akong tumawid. So guys, challenge ito sa akin. Medyo sira-sira po siya, oh. So, ha? Ako na. Okay, videoan mo ako. Okay. Oh, sir. Santo, nakatawid sir ka na nagkinabigla na. Nakakatakot. Pag first time mo dito. Pero, mas malalim pa. Saan? Nakita nyo? So guys, bababa tayo dito. Sige, tara, walon. Bakit ito? Oops, yeah. Ayan guys, oh. Ha? Oy. So ito pong tubig po dito na magmula po doon sa taas. Ayan. Pababa po doon hanggang doon sa may ibaba. Ayan guys, oh. Wow.
sobrang sobrang taas. Grabe na to. Matagal pa saan. Hinta kita na. Artada lang baba. Kaya pa ba? I-video call mo. I-video call mo. Dan paritin niyo. Ipantak mo na to. Ipantak mo na. Ha? Ipantak mo natin. Sige ba? Ay, putik. Live back, live. Live back, live. Yun, live. Mapita Lodi. Yun, oh, go live. Sobrang taas. Hi guys! Shout out sa inyong lahat! Ay mo yung kaya mo, magkado. There. Guys, ito po yung Mapita Falls dito po sa Aguilar, Pangasinan. Isa pong nakakamanghang talon, pero po medyo risky po talaga yung kinalalagyan ng Mapita Falls kasi po siguro masasabi ko na may kulang pa dito, pero okay siya guys. So kung gusto niyo pong bumisita rito, siguro hanggang sightseeing po, siguro ang gusto niyo maligo, may area po dito na medyo mababaw, so pwede po kayo dyan maligo at kailangan pong magdala po kayo ng life jacket o kaya life vest. So, malalim po yung bangin po dito, dyan po, sa may ibaba. Pansin po ninyo, sa may baba, sobrang lalim pa po dyan. Taas. Ayan guys, oh. Guys, nag-enjoy ba kayo? Yes, sir! Oo, bawal maligo ha. Yes, sir! Oo. Maligo ka na kuya? Maligo na ako pala! Buti ka pa. Guys, maliligo rin ako. Pahinga na ako ng konti. Maliligo tayo. Kayong dalawa, maliligo kayo? Lamok! Hindi, try lang natin minsan, guys. Malamig, sir, malamig! Ayan guys, oh. Parang S4, sir! Okay. Sobrang ganda po ng Mapita Falls, sa totoo lang po. Sobrang ganda po. First time ko po ditong pumunta at wala po kaming baon. Medyo gutom na po kami. Hindi po napagplanohan. So next time po, babalik po ako dito. Dito po ako magpo-food trip. Asan ang makita din natin mo pa rin? Welcome to Mapita Falls. Yan guys, oh. Ano? May kapatol. Sinata ni? Nauna, nakatalam. May area po dito sa may bandang ibaba. Sinata ni? Malalim po siya. Ayan guys, oh. Dito sa may bandang gitna po, medyo malalim-lalim po yan. So, iwasan po ninyong pumunta dyan sa may ilalim. Kung hindi pa kayo marunong lumangoy, huwag na lang po kayo maligo. So, ito po, may area po dito sa may bandang gilid. Ayan. Ayan, dito po, oh. Okay lang siya dito. Ayan, oh. Pero mabilis po rin yung agos ng tubig. So, guys, ganda po dito. Pasyal po kayo dito sa Mapita Falls sa may Aguilar, Pangasinan.
Dalan, kasama. Pagbubuha oras yung pag Hello ate. Hi naman kayo sa channel ko. Tagasan po kayo? Taga? Kalasyaw po. Ano, welcome po sa Mapita Falls. Gusto niyong maligo? Hello kuya. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hi naman kayo guys. Taga saan po kayo? From Kalasyaw, Kalasyaw, Pangasinan. Ayun, naligo si kuya. Kuya, malamig yung tubig? Malamig? Ayan si kuya po, naliligo. Ayan po, marunong po siyang lumangoy kaya okay lang siya. Sobrang lamig daw po yung tubig. Oh kuya, ingat ka dyan ha. Kuya, ingat, ingat, ingat. So, itatready kuya. Siya po itatalon. Kuya, ingat ha. Ingat lang po. And 1, 2, 3. Woo! Wow. Safe naman pong maligo po dito basta marunong lang po kayong lumangoy. At may life jacket kayo dito. Ayan. So sila kuya, sila po ay mga professional na mga swimmer. Kaya ayan po oh. Nag-enjoy po sila dito sa Mapita Falls. Sobrang lamig po yung tubig. Kayo ate, ayaw yung maligo? So guys, papauwi na po kami. Akyat uli! Ito pa guys oh. Medyo dumikit po yung kamay ko dito sa may talahiban. At ito oh, matalim po yung dahon ng talahib. Oo. Alam ko na to. Babalik po ako dito guys. Abangan nyo po yung part 2. So, oh, nadali yung kamay ko pa. Dumugo oh. Matalim po itong dahon ng ano ba to? Yung panaw. Ito po siya. Ha? Talahib. At saka ito yung panaw. Yan po. Nakasugat sa aking kamay oh. Dumurugo. Ay,
See you guys on my next vlog. Dito pa rin po ito sa Mapitapos. Bye-bye.